Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng apritadang manok. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo nitong manok na minarinade ko po ng mga 1 oras. Yung ginamit ko palang pang marinade dito ay lemon juice, tapos toyo at saka konting oyster sauce. Gagamit din po tayo ng bawang, sibuyas at saka bell pepper, carrots, patatas, tomato paste. Pwede rin po ang tomato sauce ang gamitin natin kung wala po kayong tomato paste. Tapos gagamit rin po ako ng ground black pepper. Tapos gagamit din po tayo ng asin at saka mantika para sa ating paggigisa. Ngayon po ay sisimulan ko na po siyang lutuin. Maglalagay po tayo ng mantika para painitin po natin. Kasi ipiprito ko po muna yung ating chicken. Hihintayin po natin na uminit yung mantika. Tapos ngayon, pag medyo mainit na ang ating mantika, ay pwede na nating iprito ang ating manok. Mas lalong lumalabas po yung lasa ng ating chicken pagka ipiprito po muna natin bago natin siya lutuin. Tapos hihintayin po natin siya na medyo mag-brown yung kulay. Tapos pwede na natin siyang babaliktarin kapag medyo nag-brown na po yung kulay. Mamaya po ay babalikan po natin pagka nag-golden brown na po ang ating chicken. Ngayon po ay titignan na po natin ang itsura ng ating chicken, kung pwede na po ba siyang ikutin. Yan, pwede na po. Yung ganitong kulay po ang gusto ko pong makita na kulay ng ating chicken. Mamaya po ay babalikan po natin ulit kapag ready na po siyang hanguin. Pagka ganyan na po ang itsura ng ating chicken ay pwede na po siyang hanguin. Hindi ko po tatanggalin yung mantika. Pwede na nating prito itong ating patatas. Ganyan po ang ginagawa ko sa patatas para mas mabilis po siyang maluto. Saka pati na rin po yung carrots natin ay ipiprito ko na rin po siya mamaya pagka naluto na itong ating patatas. Mabilis lang maluto itong ating patatas kasi yung ating mantika ay talagang napakainit na. Yan po, babalikan ko po yan mamaya pagka naluto na. Ngayon po ay luto na ang ating patatas, so hahanguin ko na po siya. Isusunod ko na po ang ating carrot. Ngayon po, habang nagpiprito pa po tayo sa ating carrots, ay isang mabilisang shoutout po sa ating supporter dyan na si Corsino Perino, kasi lagi po siyang nanonood, at saka si Diane Perino. Ngayon po ay luto na po ang ating carrots, so tatanggalin ko na po para maumpisahan ko na pong lutuin ang ating apritada. Ito, turn off ko po muna ang ating apoy para mahugasan ko po yung kawali. Ngayon po ay sisimulan ko na po ang paggigisa. Bawang. Konti lang ang kailangan natin na mantika. Tapos hihintayin lang po natin na medyo mag light brown po itong ating bawang.
At ngayon po na medyo nag-light brown na po ang ating bawang, ay isusunod na natin ang ating sibuyas. Hihintayin po natin na medyo lumambot rin po ang ating sibuyas. Saka po natin ilalagay ang ating chicken. Ayan na po, medyo okay na po yung ating sibuyas. So ngayon ay pwede na nating isunod ang ating chicken. Pagkatapos po ay lalagyan na po natin nitong ating tomato paste. Pero hindi ko po siya uubusin dahil medyo maasim-asim po itong tomato paste kaysa tomato sauce. Kaya maglalagay po ako mamaya ng konting asukal. Ngayon ay hihinaan ko po muna ang ating apoy. Tapos maglalagay po ako ng konting tubig para sa ating sabaw ng ating apritada. Tapos hahaluin ko po siya para mag-melt yung tomato paste. Maglalagay po tayo ng konting ground black pepper. Dadagdagan ko po siya ng konting tubig para sa pagpapalambot ng ating chicken. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin para sa ating seasoning. Maglalagay po ako ng konting brown sugar para matanggal po yung maasim na lasa ng ating tomato paste. Tapos hahaluin ko po siya para matunaw po yung asukal at saka itong ating tomato paste na medyo namumuo pa ng konti. Habang pinapalambot po natin itong ating chicken, tatakpan po muna natin ng mga 3 minutes. Ngayon po ay luto na ang ating chicken. So, pwede na po natin na ilagay itong ating patatas. Yan. At agad na rin po natin na isusunod itong ating carrots. Tapos hahaluin lang po natin para manuot po yung lasa ng ating sauce dito sa ating patatas at saka sa carrots. Dahil luto na po ang ating patatas at carrots, pwede na nating ilagay itong ating red bell pepper. Kung may green bell pepper din po kayo, pwede nyo pong lagyan para mas maganda po yung kanyang kulay. Hintayin lang po natin na medyo maluto ang ating red bell pepper. At pagkatapos niyan ay pwede na natin siyang iserve. Ngayon po ay luto na ang ating apritada. Hahanguin ko na po para ma-serve ko na. Ayan na po ang ating finished product ng apritadang manok. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po si Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!